Ang Appliance Outlet ay isang online store pero meron din silang showroom that carries a wide selection of brand new home and commercial appliances. Yung iba may mga minimal dents and scratches, pero hindi naman nito apektado yung performance. This is operated by Exatech, the exclusive distributor of Whirlpool, Fujidenzo, Glem, and Maytag commercial laundry in the Philippines. Also Tecnogas, distributed by Appstar Global. If nasa Quezon kayo, if manggagaling sa Fisher Mall, going to Welcome Rotonda, makikita ninyo yung Wilcon Depot which is the landmark bago Magmayon Street. Yun na yung Tuazon, dediretsuhin nyo lang yung street sa gilid ng Wilcon hanggang makarating kayo sa corner Lourdes, Castillo Street. Ito ma'am, high flame, medium flame, auxiliary ma'am. Tapos ito, electric hot plate. So 3 gas, 1 electric. Maubusan ka ng gas, meron kang substitute for electric. So yung kulay pula, rapid, ibig sabihin mabilis siyang uminit. Papansin mo yung iba wala. Ibig sabihin matagal siya uminit. Unlike kasi yung may mga pula. Yan, may pula. Mabilis siyang uminit. Pag halimbawa, nagsaing ka, tapos lilipat mo na lang para dun sa mag-i-in ka naman sinaing. So, magagamit mo pa rin yung burners. Keep warm lang, ganun. May apoy siya dito, meron ding apoy dito sa gitna. Meron din dito sa pinaka. So, kaya siya tinatawag na triple ring. May lumalabas ditong apoy. Dito din. 1, 2, tsaka 3. Triple ring.
Fan support, enamel coated. Mga ganyan enamel. Cast iron. Maganda kasi dito ma'am pag yun, katulad nga yung sinabi ko, nag-i-in ka na. Kahit patay na yung apoy mo, mainit pa din to. Saka ito, mga cast iron. Ang disadvantage lang kasi nito, pag nabagsakan mo to ng mabigat na object, mababasag siya. Init siya, tumitibay mo. Yung functions para sa oven, para dito sa baba. So itong apat na burner, radiant heat, ito yung functions niya. Ceramic. Ang difference ng induction is meron siyang magnetic sensor. So pag walang nakalapag na fan, hindi siya magti-trigger ng heat. Kailangan sa induction na mamagnet yung pot mo. Kasi yun yung pinaka-trigger sensor niya para mag-trigger siya ng heat. Alay kasi pag ceramic yung pinakalutuan mo, automatic pag on mo pa lang yan, iinit na siya kahit wala pa yung pan. So, wala siyang pinagkaiba dito sa mga electric hot plate.